الحمد لله الذي خلقنا فسوانا وبشرعه الحنيف امتحن طاعتنا وتقوانا وجعل لنا أجلا لا ريب فيه لتجزى كل نفس بما عملت ويزيد المحسنين من فضله برا وإحسانا وأصلي وأسلم على الرحمة المهداة وصاحب المقام المحمود والشفاعة العظمى ومن اهتدى بهداه وصار على نهجه واقتفاه إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Pengintan usiku Allah subhanahu wa ta'ala mapadalam siarakatan wagyang kutu maanaw salam makalilintad na kapipi aginawa yang kaya seminar tano na ayadita no di pamagusay nagyang kuto kaulaw-law mga tao sa alungan na Mauri. Antonay keswa udi na mapambetado mga tao sa alungan na Mauri. Ayaw tuwa sabab akia pili at tano sa giyang kaya usayan na anap kapokawag yang kuto ang mga ginawa tano. Naguan tano di mapamimikira nagyang kuto karga nagyang kuto ang mapambetadar o mga tao. So mga tao adira na parati aswallahu subhanahu wa ta'ala na sigurado din pagkada panasiran sa giyang kuto amasa na supaman sa mga tao adairan indirayno nagyang kuto aparati asiku Allah na ikalimusiran wallahu subhanahu wa ta'ala. Ditano di pamanutul nagyang kaiya paman na betad kakalo-kalo na antano makambelingan si iko agama tano Islam wadam panamalalamba adi itano di manggel bakamarata na antano mataubat si iko Allah subhanahu wa ta'ala. Upama ko matatambang tano sang kaiya dunia minibulugag yang kutu abubaya tano sa yang kaiya dunia na antano ari mapamagito nga mga ginawa tano antano mapamimikiran ag yang kaiya dunia na di kesanaan ang mga pagariya madakala din sa iko mga pagaritan o agyan na taniran ag yang kaiya dunia sa katano yung malalamba sa manaya amatatagusag yang kaiya dunia o gaid na adnamasa na ketundugutan sa mga pagaritan ketundugutan sa mga tunganay tano ketundugutan sa mga lukas tano sulang-ulanguan o mga tawa marami sa iko mga ginawa tano amyaw masira nagyang kutuwa kapatay na sigura dumambu apaman na ketundugutan sira anda tanwarisong mga pagariya. Isang panapaman na dito no di ka pamagusaya sa giyang kaiya ano nga na mauri na padaya sa giyang kutaro kuno parateya. Ay naluyo na bitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam asu parateya al-iman paratiyatan wa mga taon adna na marokonian. Adi din na paman na adi kapakay si ikutaw. Uban niya na adi paratiyag yang kaya na marokono paratiyaya na isaw nagyang kuto al-imanu bil yawmil akhir so kaparatiyatan sa gyang kuto ano nga na mauri.
Pengening ko siku Allah subhanahu wa ta'ala yang kaya di tanurun ika pagusaya. Nakakuan tanu aya sahuna agu mga tumas iku mga ginawa tanu. Masabuk tanu agi yang kaya paman na mapambetad mga tao sa alungan na mauri. Katukawan tanu agi yang kutua kapia aikidia wallahu subhanahu wa ta'ala siku mga tao mga mu'min miya maratea anto na ipaman na kapakalabi kiran wallahu subhanahu wa ta'ala sa alungan na mauri. Sikum yang ipus na miya panutultan wag yang kuto anto na ipambeto din na mga ngaran o alungan na mauri. Sagyang kuto penamaudu na datano to mapasat sabab sagyang kuto akatasyan. Yang kaya miya ipus nayap man na miya panutultano nagyang kuto kayo pa o Israfil, isa ko mga malaikat o Allah ang ngaranian na si Israfil sagyang kuto sangga kala sa miya kadua. Agyang kuto paman na kapag yupan yan sa paganay nayam yan sa Quran at tiga na وَنُفِخَ فِي الصُّورِ فَصَعِقَ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَمَنْ فِي الْأَرْضِ إِلَّا مَنْ شَاءَ اللَّهُ ثُمَّ نُفِخَ فِي أُخْرَى فَإِذَا هُمْ قِيَامٌ يَنْظُرُونَ. Ye katim belagyan ko to apaman na kapag yupa o Israfil alayhi salam sagyan ko to sangga kala ami aluy tanun miya panutultan agyan ko to anto na irupaan agyan ko to apaman na asur sangga kala. Apitero Allah subhanahu wa ta'ala sa suratu An-Nazi'at ayat ikanam atigu Allah amay ka iyo pansusangga kala na mamatay agyang kuto alang ulangwan utag ulang itagug yang kaiya paman na tagwag yang kaiya no painon tagyang kuto akabaya Allah subhanahu wa ta'ala giti pagaday kapagipan yan alang ulangon o mga kaaden amatatabu sagyang kai pagletan ulang itagyo agugyang kai lupa na palay adin na kadaan sa niyawa mga pagariya mga bubaya misi ko agama Islam. Inun tagyang ko takabaya Allah subhanahu wa ta'ala di kumagyang ko to kapatay. Na may kaiyo paniya paman na peruman. Amay kaiyo paniya paman sa ikadua na sumanga tao na mauyag siran kay miya panutultano as sumanga niyawa na kepurun-purun siran sagyang ko tuwa sangga kala na may kayo pa ng Israfil nagyang ko tuwa sumanga niyawa na peluban niya nagyang ko tuwa bedan niya miya panutultano pa nagyang ko tuwa paman na kapag ito agyang ko tuwa lawas agyang ko tuwa mga tao uway na may ka maiyupian sa ikadua nagyang ko tuwa sumanga tao na pakatindig siran sa giyang kuto ang mga kuburiran. Paidahum tiyamu yanzurun. Nana numanayaw siran wantun apaman urdiru Allah subhanahu wa ta'ala. Antun apaman ikidia kiran Allah subhanahu wa ta'ala. Naiman to na sumpatan tano mga pagariya. Saya isumpat tanong na tigo mga ulama kayfa yaqumuna antuna paman na mapambetadiran sa giyang kutu kapakatinagiran sa giyang kutu kuburiran. Antunay kulawla, antunay waraan, antunay sifat. Apaman na kapakatindig o mga tao sa giyang kutu ang mga kuburiran. Inalitanu atigu Allah yawma tashaqqaqu al-ardu anhum sira'a dhalika hasrun 'alaina yasir. Aya manag yang kaya katru Allah subhanahu wa ta'ala sa surat Qaf ayat ika 44 natigu Allah sa gawi yuto sa ano to ang mga bubungkag kira nagyang kutu alupa mga bubungkag kira nagyang kutu alupa na di makang gugaan nagyang kutu ang mga tao di sila di makang gugaan sa giyang kutu kapakatindigiran sa giyang kutu ang kuburiran
Nagyang kutuwa tigu Allah subhanahu wa ta'ala akapli muda mikiran. Katimu amin sagyang kutuwa lang ulang wanu kaadna kana tigu Allah subhanahu wa ta'ala na miyak kalbu-lebu dra kami manuto. Aman ada amar dun si iku Allah subhanahu wa ta'ala. So mga ulama nayakat teruiran natiga na hayum bawatanu Adam qadim li nafsika na antun atigian para dua giyang kutuwa ginawang ka. Naman biyaka pia-pia suwaga matan wa Islam. Kada pernah mau magiyang kaya masana pia kay katiaratan uniyan din. Da pernah mau magiyang kaya masana pianu tular katanu din. O nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam magiyang kaya kulaula. Na antunari mga pagariya ikabayatan usi ko mga ginawatan. Magatus ka porsyento na kulaw lagi ang kaya punutulong tano. Na antunari pianamaran mga ginawatan. Antunay kabaya tano apapaman na para si ko mga ginawatan. Tigo mga ulama as mga tao na adungkiran sagyang kutuwa kapakambutiran sagyang kutuwa mga kuburiran na adungkiran na paman na disilas-selaan na gudi kukurmatan naginan sa mga mukmin amay kamabungkag kina nagyang kutuwa lupa amakambut siran ruwa paman na disiran di makang gugaan na ayakeswa o mga mukmin na di siran di kukurmatan ng mga pagari agu di siran di sila-silaan. Masya Allah. Yuto'y bala sagyang kutuwa kaya rasairan sang kaya dunia. Yuto'y bala sagyang kutuwa paman na kiyang galabakiran sa mga galabak ang mga pipiya. Bala sana nagyang kutuwa sambuyang. Bala sana nagyang kutuwa Ramadan. Bala sana nagyang kutuwa zakat. Agugyang kutuwa sadaka. Suka pangalimu. Kapamamagay na balas yan agyang kutuwa makambut agyang kutuwa mga tao sa agyang kutuwa kubor na disiran di sila-silaan o paman na disiran di sila-silaan sa agyang kutuwa paman na kapakambutiran sa agyang kutuwa mga kuburiran. Balas ukang galabag sa mapya. Balas agyang kutuwa kapangungunutan ng mga pagariya. Kapangungunutan sa iku agamatan ng Islam. Kaparatiya si iku Allah subhanahu wa ta'ala musunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikadua mga tao, natigo mga ulama, imma zillatu wal mahana, na mga tao, apakada panasiran ng mga pagariyakan ng mga bubayakan si iku agama Islam, agupaman na tanto siran na kupakay to sa diyang kuto agawin. Pagkada panasagiyang kuto ang mga tao, tanto sira no kupakay ito. Apaman nagyang kutwa kulaw layran sa giyang kutwa masana tanto siran kukiyan sa giyang kutwa paman na mapambetadiran. Naduto mga pagariya. Namanutwa giyang kutwa paman na kapakap pamimili arakatan o agamatan o Islam. O kabayatan o paman na makambutan o siku mga kumuntan o mabibilang tan o siku mga mu'min. Galabakan tan o giyang kutwa agamatan o Islam. Galabakan tanu swaga matanu Islam kaan tanu kalabudi agu antanu makadaya sa giyang kuto agawi akapakatindig tanu sa giyang kuto akuburtan. Ugman waya kabayatan o mga ginawa tanu na giyang kuto akapakaito nakasendi takambauman. O pamauwito kabayatan o natapalis na tanu agiyang kaya agama Islam na di tanu tumapong galabat mga pagariya. Manugin na kayo mga pagariya. Upama ko sutaw na din yan ipagintawag yang kaya agama Islam katanto ko kepasangan mapunutultan wanto ni mapumbeta dari yang kuto mga tao at pelis nira na yang kaya agama Islam penutulan o mga ulama at tigira na aya paganay buat sa giyang kuto kubur sa giyang kuto paman na mabungkag giyang kuto mga kubur na aya paganay kun buhat sa giyang kuto kubur na sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masya Allah. Salawatin yung sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sekali ini paganayak buat sagyang kutwa kubur. Wa rubbama al-anbiya man ba'dahu natigu mga ulama uriyan nabitan wa Muhammad. Naso paman sumanga pagarinian ang mga nabi yang mga rasul. Sirang paman baka tulog-tulog aku yang sagyang kutwa masa. Agina ni kaya pakalabiya. Wallahu subhanahu wa ta'ala siku nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Askanya ni paganaya kuya gago makapakambut sa giyang kutwa kubur na natutundugos kanya na mga nabi ang mga rasul. Oriyan niya natin mga ulama na ayap man pakatundog ko mga nabi ang mga rasul na su Abu Bakar as-Siddiq. Aginan so paman na paganay ada tu mga Muslim amya katundog si nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oriyan niya paman na su Umar ibn al-Khattab naman ito apaman na giyang kaya paman na kapunguyag Allah subhanahu wa ta'ala kung kapalimudan yan siya kung mga kaadanian na aya pagunaan yan nagyang kutwa mga tao apyarati au di nagyang kutwa paman na mga tao paparati aniran su Allah subhanahu wa ta'ala naman paganay na sunabitan wa Muhammad ini tulugun na su mga nabi Abu mga rasul na ayap man na pagkatunugun na su Abu Bakar Abu Umar ibn Khattab akatawantan wag yang kutwa kan agyang kutwa para terasi ko Allah subhanahu wa ta'ala. Ayap man na pagkatundog si ko Abu Bakar Abu Umar na summa ahlul baqi na mga tao inilabong sa baqiya. Apaman nagina na makbar abaqi Allahu a'lam o di na paman na inshallah na mamakasungtan sa Madina na aya masusuagyan ko to makbara abaki jannatul baqi na upama ko paman na makasasamura ka sa kiblat na madidiwa magyan ko to paman na makbara al baqi nalamulangwan umiyaw mi paman na mga tao amin ilibong sa baqi taman sa dibangkitan sa dunya agyan ko to mga tao ipilibong aro nasiran ipakatundug paman na pakambuot sa biyang kutwa kubur akatundugan niran su Abu Bakar Abu Umar radhiyallahu anhu. Gitu mami yung bugay kiran wallahu subhanahu wa ta'ala kalbu. Agyan kanang panabaki na ini beturun na agyan kutwa jannatul baqi. Paman na miya kapiapi agyan kutwa paman na mga tao paman na kikubur pagukur ng Allah kikubur sa baqi. Fayuhsaru ma'ar Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dia kutwa mga tao akilibong sa baki na palimudin sila o di na paguyagin sila na tibo mga ulama na padairan sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala. Ang ipaman na giyang kutwa paman na kubo unabitan wa Muhammad na miya karani-rani mga pagariya. Umakaumatan usaya manan yan na Masjidin Nabawi. Nagyang kutwa paman na kubur o nabitan wa Muhammad nasukman su Abu Bakar nasukman su Umar na miya karami-rani sa giyang kutwa jannatul baqi. Ayamanan niya nakapakaya Allahu alam nakapakaya paman na dugatos kami meter paman nakawatan yaro giyang kutwa paman na makadugatos ka makalakad at makatalugatos miya karani-rani ro. Ayamanan niya nagyang kutwa paglatan o kubo nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam Abu Bakar Abu Umar Abu Giya kutwa ayamanan niya na makbara jannatul baqi. Oriyan yan naayap man paman na paguyagan na thumma ahlu Makkah na sumanga tao ayamanan yan na inilabong sa Makkah al-Mukarramah. Yuti kapagatunog yan mga pagariya. Apaganay na sunabitan wa Muhammad na pagkatunugun sa mga anbiya wa rasul ayamanan yan na sa mga paganin yan ng mga nabi at sa mga rasul na pagkatanunod kinapaman na sa Abu Bakar as-Siddiq at sa Umar na sukman sa mga paman na mga tawa inilibang sa jannatul baqi na ayap man na pagkatundog kiran na sa mga tao sa ayamanan yan na Makkah al-Mukarramah. ويقوم الناس إلى أرض المحشر على 3 أحوال. Ayaku nakapakatindog ko mga tao sa giyang kutwa darpa mahsyar. Palimudang kiran wallahu subhanahu wa ta'ala. Darpa palimudang kiran wallahu subhanahu wa ta'ala. Natalo paman na sa mga tao na ketelo sira nakaklase. Penutuldan wagi yang kaya paman na
paman na talwa kelas yang mapembetad mga tao. Na pamimikiran tanwa yang mga pagariya. Wan tunay kapag bida-bida agi ang kaya mga tao sa giyang kutwa paman na kakalimudiran sa giyang kutwa ardal mahsyar darpa paman na palimudang kiran wallahu subhanahu wa ta'ala. Paganayron na dua yati mga ulama aklase niyan o di na dua sira na paman na dua kaklase paganayron na sinfani zalimun kafirun wa zalimun muwahhid. Dia mga tao aliyalimiran ang mga ginawairan apaman na mga kafir sirampan na ikadua ang mga tao na ginan su mga muwahhid pakay sa isa niran su Allah ugaid na liyalimiran pan na ginawairan sabab sa diyang kutwa di na dikapakang galabag sa mga galabag ang mga rarat. Muwahhid siran sasaksi aniran daatun inuntas wallahu subhanahu wa ta'ala. Ugain na liyalimiran na ginawairan ano sabab mga pagarya di na itindig susambayan. Ugain na paparati aniran ayakad ng tanong na wallahu subhanahu wa ta'ala. Miyalimiran na ginawairan sabab sa diyan kung tayo ibagakiran so kadigapu sa ikumula na Ramadan. Miyalimiran na ginawairan sabab sa diyan kung tuwadiran kibagan na kuzakat umangat tamukiran. Miyalimiran ang mga ginawairan sabab sa giyang kultuadira na kang gilbaka si iku mga suguan wagamatan wa Islam. Napamimikiran tanong mga pagariya. Pira-pira si iku mga paman na ginda mga ginawatan ay tanong kumagitong na mga ginawatan. Pira-pira di tanong katatarutupan si iku wagamatan wa Islam. Pira-pira di tanong mapanggalbaka suguan wallahu subhanahu wa ta'ala. Muwahhid tanu pakai sisa tanu ada tunay nung taswanga. Uwi na ano sa mga subuan wallahu subhanahu wa ta'ala. Ano sa mga saya ini paliwag tarakatan wallahu subhanahu wa ta'ala. Ano sa mga saya ini sa parakatan wallahu subhanahu wa ta'ala. Malutan man geda-geda mga pangarya. Pira-pira paman na kesugo ketanu ang mga galba kay sasapar wallahu subhanahu wa ta'ala. Adi mang galba kumagi na watan. Ako pa kaya paman na si uditan udi kakuyangan. Kapakaya si ko paman na di tanong di kang galapag, si ko paman na mga galapag, apaman na di tanong di kasugat sa giyang kaya paman na mga apaman na mga riski ko tanong Allah subhanahu wa ta'ala. Napamimikiran tanong giyang kaya paman na paganay apaman na kelas yung mga tao, apaman na tigo mga ulama, adalimun kafir, tao apaman na kafir, aliyalimiya na ginawa niya kang idaniya na para tiya su Allah subhanahu wa ta'ala. Miya kauma sunabitan wa Muhammad sugu sabiyang kaya paman na mga tao kurya umma nadira na paratia sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mga tao paman na inungkiriran su Allah na pagkargana nirapan su mga Muslim. Nadirapan di suman suwaga mga Muslim. Nagi paman na paganaya klase na mitatapikiran nagi ang kuto ang mga muwahid pakaysisan mga Muslim ugaid na paman na lalaliman nila na ginawairan. Tigo mga ulama su mga kafara, su mga kufar, mga tawa inungkiriran su Allah subhanahu wa ta'ala. Daira na paratia su Allah subhanahu wa ta'ala. Daira na paratia su panulun Nabi wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Daira na paratia su Islam. Natigo mga ulama agyang kutwa mga kafir na pagatindig sila na kung mga kuburiran na ayakon ang mababenta lagi ang kutwa mga buntaliran na sarka mabibiru agyang kutwa mga buntaliran ayang makukulay ayang makukulo lagi ang kutwa mga buntaliran na sarka ayang mananian na biru mga pagariya mugabbaratun ya'luha al-ghar ang makalilibut lagi ang kutwa mga buntaliran apaman na makukuha sila na tigo mga ulama ang mga pagrego. Tanto sila din po paman na makukuha pagrego sa giyang kutwa paman na mamubuntaliran, mamubustaliran. Agiyang kutwa paman na mga kafir aaya kapakatindigiran sa iku mga kuburiran na aya masusu agiyang kutwa buntaliran na zarqa mabibiru. Wal madallatu fasi'una mar'ubun. Na maalak sila na tigo mga ulama nagupaman na aariman agyang kutwa mga tao sabun sa benar agyang kutwa mga tao na makagagdam siran sa kalak
nagu makagagedam sira natigu mga ulama sami tatar wa qawaw agum mi tataralo akaur ma la ya'lamu illa Allah agyang kutua mapambetadiran sa agyang kutua masa sumanga kufar na ayabu amata oronas wallahu subhanahu wa ta'ala. Yuti kegedamira inuman ari mga pagariya penalamatan usiku Allah kainin bebawatan wa mga muslim penalamatan usiku Allah kapaman na miya pamulas iku mga pusutan wagyang kaiya parateya wallahu subhanahu wa ta'ala nagi paman na siya pantan wagyang kaiya parate o kabayatan waditan umapan sagyang kaya mga kafir amakambut siran siku mga kuburiran na mitataral wagyang kutua kalak mitataral wagyang kutua sawan aari mesira natigu mga ulama nagupaman na mitataral wagyang kutua ka kegedamairan sagyang kutua kawaw nagu mitataral wagyang kutua ka kegedamairan sagyang kutua kagutem yang kutua kaur na tantuiran den ko kegedam sagyang kutua masa yang kutua mga kafir na yakun na kesuairan sagyang kutua kapagatin digiran sagyang kutua mga kubur na disiran ni mibitirai nagu disiran na tigu mga ulama di mamagtunga paman na disiran ni mibitirai kagi paman na igina mambu naman si sa dunia na igina manutu adna paman na kulaula paman na kegsagsawa lagi ko tua mga tao na disiran ni mibitirai anto narianan anto nagyang kayang enwaya tunay ni kau tu na gitu mambu kesuairan sagyang kutua paman na kapakambutiran sagyang kutua kubur aso mga kafir na disiran di paman na bibitirai apaman na disiran di mamagamada wanto nagyang kutua miyang betadiran nagu disiran di maka pamagetunga saya ko na paman na diiran ni bibitirai agu diran ni pamagetunga nagyang kutua paman na ay kiyatriyo pama akatatagwiran sa dunia paman na diran ni bibitirai apaman na miyak kagenggaan nagyang kutua paman na kiyasa gedekiran no dunia na benar din mga pagarian iti paman na diran ni bibitirai tina na detanu de namitanu nagyang kutua kawayaguya gesiku dunia na inu tanu tu na makaparate pirat nga di pagarian yang kaya idida paman na 60 ragun na adem penari mga pagarian diyo nakiraot kapaman ayabu mapangidadian na 30 ragun 40 ragun 50 ragun miyak kada paman na adem peniman to paman na ipkememesata kapaman na mga wata apaman na kedaan sani apaman na kewafat nagiti paman na sumanga kafir nagito mamim may pumagetu mairan salungan na mau dia tira na miyak kagangga nagyang kutu akia sagad tanu dunia wai apaman na detan umati si iku dunia sunabitan wa Muhammad na ayak kateruyan na tigyan na sukaw yaguyag si iku dunia dalagid nagyang kutu atawa paman na di malayalayag asuminirong sagyang kutu paman na kayo ugain nagyang kutu akia sirong yan ro na napaman nagyan natan yang budak gitu sukaw yaguyag sa dunia nagyang kutu paman na masa apaman na miyak kaganggaan apaman na kapakasirong nagyang kutu ataw sagyang kutu kayo lagi na ng mga pagalian buwan tanwaya saya mananya na tuma wa suratul akhirah na ayap nami pemagtumairan na tigiran na miyak kaganggaan nagyang kutu paman na kaya pakatin nga wallahu subhanahu wa ta'ala sagyang kutu paman na adungan na mo piyakatin degedin wallah miyaw madin nagyang kutu paman na diyan di wallahu subhanahu wa ta'ala miyaw magyang kutu masa akap pemagitunga wallahu subhanahu wa ta'ala sagyang kutu mga galabag miyaw magyang kutu paman na yaumul jaza masa paman na kambebalas at tigitan nakaw to gitu mana niyan na napaman na ketagu sagyang kutu mga kafir sagyang kutu masa fayaqul na diteruno sa magigiran malabithum illa 10 ayam ayamu apaman na kaya pakatindig tanu saya udi na kaya tindig apaman na kaya tagu-tanu sagyang kutu mga kubur tanu na sa 10 gawi naman nagyang kutu apaman na ito nga nirano iti mapterukiran agyang kutu sama dikiran sabab sagyang kutu kaga ano pama kaya gidamairan sagyang kutu mapaman na kawyaguyag ku dunia nagukaga nagyang kutu kaya pakatin nagyang kutu bangkit naya mapter usabu na tira namya kasa 10 tanus igawi agiti paman na mapter usabud wa yaqulu ba'dum ghayra dhalik na adum panasabu dikira na salaka wa mapter iyan
apaman na bilangan niya sa giyang ko to agawi. Wallahu ya'lamu takhafatuhum, naswallahu subhanahu wa ta'ala ipakanag agumata usagyan ko to ayamanan yan na paman na di ran di pamagutung agudiran di teron illa bistum illa yauma apaman na gyang ko to adum pana terukiran na paman na ayabuman na paman na kaya pakatar ditano saya na isa gawi yuti ka kagedamairan sagyan ko to paman na masa akapaguyag kiran wallahu subhanahu wa ta'ala. Tigo mga ulama aya antap sagyang ko to paman na diran di kapaka bibityarai agu diran di kapaka pamagetunga nagyang ko to paman na annadam kap diran di kapaka sedih kagi paman ada siran na paratia si eko dunia tiap pelisiran sopanulun Nabi tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam enong kiriran suaga matan wa Islam lagi tu atigo mga ulama annadamul azim paman na gyang ko to mga tao na paman na makapsendit siran satan tuwa paman na mala akasendit mita taral wakasendit sabab sa giyang ko tuwa paman na ini bayan siran ko dunia na dairan din na parati aswaga matan ng Islam. Tigo mga ulama ayno sira na rin di makapsendit paman na dayaul awqat na inilangiran na giyang ko tuwa mga oras siran ko kibabatugiran sa dunia inilangiran mga paganito daira na paman na kakuha isa gun agyang ko tuwa paman na kauyag-uyag girang ko dunia tanto tuwa tigong mga ulama ko mababa wakatauha sahin alahin na inusarira nagyang ko tuwa kauyag-uyag girang si ko dunia sahin alahin na kapalami-lami na gupaman na katambangan nagya din ng mga pagariya upama kubatano din na paman na pumimikiran na agyang ko tuwa kauyag-uyag mga kafir na ayad na kauyag-uyagiran nagyang ko tuwa kakalamin si iko dunia na ditanwag ito suwa ng mga pagariya asiran na paman na ayang kasurga nila na su dunia nasa katano nagyang kaya dunia na bilang butan nagyang kaya dunia ditano kira na kiswa-swa apa na paman na siran na paman na may kalami-lami siran ko dunia may ako ay nagyang ko tuwa paman na lang-ulangwan o paman na akakalabi-labi sa dunia na ibubagay kira no to ayamanan yan na Allah subhanahu wa ta'ala. Lagi tumamu na mipsandi tira no to. Agi ang to paman na kaya kalami-lamiran sa iku dunia. Yang to paman na kaya paginjuiran sa iku dunia. Apaman na dagna bo na paratiya sa iku Allah subhanahu wa ta'ala. Lagi na ng mga pagariya. Paman na mipsandi tira ko no to. Agi ang to paman na miya kasimpi-simpi takaw yag-uyag ko dunia gitu kaya gidamairanon na paman na siran ino sarasagyang ko tuwa kakalami-lami yagwayamanan yan nakatambangan sa iko dunia lango-lango na paman na parahisan ko dunia apaman nakatambangan kabimbenan na ino sariran sagyang ko tuwa paman na kauyag-uyagiran nagyang ko tuwa at mga ulama may pasaditiran ko mu'ridina amma yanfa'uhum nagyang kaya mga tawa mga kufar na tiyali kudanira nagyang kutua say apaman na kekuaniran sa gunaginan suaga matano Islam daira na paratian antay pangasibu ko mga tao antay paman na pakatabang ko mga tao sa giyang kutua mas apakatindig gyang kaya di tano di pamagusay na suaga matano Islam ugay na so mga kafir inusiran kaya betul sa kafir kagiayamanan yan na tiyali kudaniran suaga matano Islam apaman na di pamagusay no mga ulama miya kaumaso Nabi na paman na miya katunog si Nabi tanwa Muhammad sa mga sahaba niyan, sa mga tabi'in, sa mga tabi'u tabi'in. Oriyan niya paman na sa mga ulama tano na di na ni pamagusayin swagama, ipunulo nilang swagama, ugay na liyan kaya mga kafir na paman na teplis nilang swagama tano Islam, telikudan nilang swagama tano Islam. Muqbilina ala ma yadurruhum. Naayaran siyang uratigo mga ulama nagyang kuto apaman na mga galbak apakabinasakiran. Apaman na anto na ipakabinasakiran na ginansukan derwaka. Ginansukan galbag sa pimbara nga mga ladusa. Ayaman na niyan na ayaping galbakiran, ayamuk biliniran, aya siyang uriran nagyang kuto akapanakutos iku Allah subhanahu wa ta'ala. Aya siyang uriran nagyang kuto apaman na kasina. Aya siyang uriran nagyang ko tuwa paman nakapangatao, yang ko tuwa yaman na niya nakapriba, yang ko tuwa paman nakandermat, lang na paman na pagkabinasakiran na ayran siyang rusagyang ko tuwa paman na kauyag-uyagiran sa ikudunya. Lagi mga pagadian.
Sibu sagyang kaya paman nakapunutulaw ng mga ulama tano na paman na kukuan tano ay saya mananian na mga tumag paman na ilmu paman na margenag yang kota kau yang sa iko dunia da mo nakapagagama paman na makapesen ni tindag yang kota mga tao sagyang kota paman nakapaguyag akiran wa Allah subhanahu wa ta'ala mapumagitung ira na ginawairan na paman na dabsa yang kota paman na may to akaw yaguyag sa iko dunia na paman na miya kay ito paman na kayang galabakatan sa iko agamatan ng Islam. Laburo nagyang kaya mga kufar apaman na mipsendi tira na nagyang koto kata tagu iran sa iko dunia kapaman na tiyali kudanira nagyang koto apaman na pagkaabangkiran o di na paman na gyang koto apaman na pagkakwakiran sa gyang koto apaman na kamargenan kaya siyang uriran nagyang koto mga galbak apaman na pagkabinasakiran. Tigo mga ulama agyang kutua paman na kakuyagiran na tigiran na Allah musta'an. Paman na atigiran na miyaw maagyang kutua gawya kam bebalasa kad hadaral jaza wa haqqal wa'id falam yabqa illa nadam wad du'a bil waili was subur. Ayako na paman na ketagu kepamuna si iku mga ginawairan na tigiran na miya paman na miya kaden sa lagyang kutua kapumalas wallahu subhanahu wa ta'ala. Wa haqqal wa'id na titut nagyang ko tu apaman na mga ikhtiar apaman na miya kaumar kami sa dunia way aya buat tiran sama na apaman na malalambos iku mga ginawa mi nagyang ko tu akasendi makapsendi siran wad du'a bil wail nagugyang ko tu akaptawag akiran sa gyang ko tu apaman na kapakasugiran sa gyang ko tu apoy ko narakadyan pananaw kiran hay mga kafir nakatay so yamanan yan na naraka jahannam na paman na taros kanurun wathubur wa innahum yatasaaluna min hulil faji'a yaqulun nadiran pandimi pamamagisagyang ko tu paman na maratab tadiran ayadiran di mantero na mamba'athana min marqadin antay miyakapukaw rakatanu sagyang ko tu akatutur warakatan paman nadin kiyadaan siran din sa tanong wato na paman na miyang gulawla apaman nagyang ko tayo puno ka jagyang ko adiran ni pamagi miya kapiratanos saya gawi ada sembukira na paman na sa puno gawi adem pena salakaw adem pena tira illa bistum illa yauma ayabu akia paman na kaya targi usaya na paman na isa gawi adem pena tira na mamba'athana min marqadina anta tira ni miya kapukor katanu sagyang ko paman na katuturugar tanu thumma yuraduna ala anfusihim amay kagitun ni paman na nila ni pamagisa na paman na kasembegiran bu ang mga ginawairan atira na hadha ma wa'ada ar-rahman wa sadaqal mursalun sina suratu yasin aya ko na paman na kisembegiran si iku mga ginawairan na tigira na gidan suaya manan yan na diyan dirakatano ukadanan tanu rabbul alamin na makanimuuna masaling gagaw nagumiyatan tuwag yang kutu apaman nas apaman na atutulan o mga nabi ang gusto mga rasul paman na miyatan to sa ginawairan apyur besar yang kutu apanunon o mga nabi apaman na kaawidiran si iku agamatan wa Islam pure besar yang kutu apaman na mga kataruiran sagyang ko tua paman nakipsuku dirang ko mapia nagupaman nakipsepar niran sagyang ko tua marata lagi itu imam taruiran hadza ma wa'ada ar-rahman wa sadaqal mursalun tigo mga ulama amataan sagyang ko tua paman na masa yakunu qad arafuna sirang kun na paman nakyat to kawaniran din ko mga ginawairan agyang ko tua paman na antone mapembetad nagupaman na kiyatu kawaniran si kumaginawairan agyang ko tua paman na benar asiran na paman na yung kiro na inungkiriran si kukatatago irang ko dunia fayu'minuna haythu la yanfa'ul iman sagyang ko tua masa na perati aniran suagamatan o Islam ugaid nagyang ko tua paman na paratia na paman na dikiran na pakanggayaguna mepos mga pagarian kaya miyada siran na ko dunia miya pukas kiran ko dunia paman na inuman gyang kaya dunia na paman na tanto tanwaya ko si siapa na mga mukmin kagi paman na si tanong belasan wa Allah subhanahu wa ta'ala si tanong pemula mga pagariya si tanong penggelebek sa pimberang mga gelebek amapia
kauma da tanu sang kaya dunia kapaman na mitugalin tanu sagiang ko to apaman na marhala udina dar pa apaman nakapaguyag wallah apaman nakapalimuda wallah subhanahu wa ta'ala si ko mga tao aperati ang tanu sa wallah na dira ka tanu nutup paganguyag lagi yang kaya kunaw lagi yang kaya mga kafir at yung mga ulama fayu'minuna haythu la yanfa'ul iman perati asiran ugaid sagiang ko to amasana pamanda dikiran din paganguyag ugyang ko to parati si ko Allah subhanahu wa ta'ala Nag-uisa pa na paman na kinagiran sa giyang kutua masa. Nagyang kutua paman na isumbag kirano ko mga malaikat Allah subhanahu wa ta'ala. Sa giyang kutua masa na paman na kaaloy tanubu. Apaman na beba sa mga malaikat Allah subhanahu wa ta'ala. Paman na pagkadan sa lasiran sang kaya dunia. Nagyang kutua paman na giyang kutua adam pa na paman na teruniran sa giyang kutua mga kufar. Asyhudu alaihim asiran sa mga malaikat paman na mababalo ya saksi wallahu subhanahu wa ta'ala sa ikong mga uripan yan. So mga kafir natigo mga ulama tano na may kamakatindag sila sa giyang kuto mga kuburiran na ayaw ko na paman nakagagamairan sa iko mga ginawairan na diran din nagkagaw basira na paman na lakad abiran o saragi ang kaya mga airan lagi paman na makambut lagi ang kuto ang mga tao sa giyang kuto ang kubur, mga kubur na kalimutan sa giyang kuto ayaman na niya na ardul mahsyar dar papalimudan na katanwa Allah na sa mga kafir na makatindag siran sa giyang kuto paman na mga kuburiran na may kapalakad siran na dira nagkagaw basiran lalakaw mga pagarian wala alal aini na dira nagkagaw basiran dula o biran o sarag giyang kuto paman na mga limayran apan apian giyang kuto kadula pagkasimatan sa yamanan yan na tao sang kaya dunia o paman kumiyabaldadu din yan ko sarag giyang kaya paman na skinian napakadula uwi na giyang kaya mga tao na di sila nagpakalalakaw na di sila pa nagpakadula aba sila paman na awas sa giyang kuto ang mga kuburiran wala ala al-arjuli wala kama yaf'alul hayawan nagudi sila pa na pama aliran pa nagkagaw ba sila na yamanan niya na anto na giyang kuto kalalakaw sa daging kuto anipay sigsag Uway, kapani-pani-pa yung mo kaya man niya na paliliti na ka ginawang ka. Nadirang panaging tugaga mga pagari. Yung kung kakadong nalipay, ayaw man niya na pagiraw saya, apaman na ay pagisagyan na yung kaya lawasiran, nadirang panutugaga sa yung kuto. Apaman na kapakambutiran sa yung kuto ang mga kuto. Bal wala yastati'un al-baqa fi quburihim in ajazu 'anil masjid. Nagudiran pa nagkagaw ba sila na paman na maintain tumarag sa giyang kuto ang mga kuburinan apiapan nila nagkagaw ba sila lalakaw bal yajiduna anfusahum madfu'ina lil qiyam na paman na giyang kuto ang mga tao na ayan nakabaya o mga ginawairan na madasiran sa giyang kuto ay mananian na mga kubur yamsuna ala wujuhihim na ayaw ng mga pagari at kilalakawiran na giyang kaya mga butaliran Allah kiduliran ang mga buntaliran ng mga pagarian. Kipangarasiran ang mga buntaliran, kikamangairan, gitu, paman na, kikamangairan ang mga buntaliran. Uway, ating mga ulama, umiyan la yaraw na tarikahu, naya kong panapaman na mapumbutaliran na mga butasiran na diran na kilay ang koto ang pagkitaliran. Allah. Kepasangan ang yung kaya mga tao, mga kafir. Inong kinaran sa Allah, ayaw sa paman na kapag may gagiran Allah na ayaw sifatiran na paman na ayaw kilala kawiran nagyang kaya paman na mga buntaliran kikamangairan sa mga buntaliran na kudang sirang panari mga pangariya sa kailay diran kilay yung kutuwa paman na pagukitaniran wasumman la yasma'una tahdiran wa tambilan na kumbaga sirang pa ng mga pangariya adinan din nagkagagyang kuto ang mga ikatyaro apaman na wanda pananalwa sikan okay sikan paman na giyay paman na kadagan nyo dinan din naki mga pangariya kadag agi ayamanan yan yung yabang nasiran sabab sa giyang kuto apaman na su Islam na di pagusan sa giyang kaya katatagutan ko dunia na di sila di mabagal
Nakaw to ay mananiya na kebengelagi ang punto mga kafir sa alungan mo. Ato dapat wa man laysa lahum qudwatu anil kalam. Nakbabaloy sila pa ng mga umaw. Agyan ko tayo mananaptiktan wa pipi. Apa man nabibata o tero. Sabab sa agyan ko to at tigo mga ulama. Diran din nagkagaw ba sila na yamanan yan. Maka tero sa agyan ko to masa wal'iyadu bil ilidastan mo Allah subhanahu wa ta'ala. Paganay mga pagariya. Apa man na karga nagyang ko to kakuya gakiran nagyang ko to at tigitan wa paman na tigitan wa paman na kika mangayra ng mga buntaliran. Kika magasira ng mga buntaliran. Kedan sirang sa kailay, kedan sirang sa paman na kanag, nagpaman na babaloy sira ng mga umaw. Tigu Allah subhanahu wa ta'ala, wa nahsurul mujrimina yawma idin zurqa. Paman na paguyag nami at tigu Allah, soyaman na niyan, sagiyan ko tuwa masana, paguyag nami sumanga baradusa, mujrimin, yawma idin sagiyan ko tuwa gawi, zurqa ayaman na niyan nakikabubuta sira, kedan sirang sa kailay. Tigu Allah subhanahu wa ta'ala, wa wujuhu yawmaidhin 'alayha ghabara tarhaquha qatara. Agyang kaya paman na ayat ay naluy Allah sa suratu Abas ayat ay ka paman na 40 isa. Tigu Allah subhanahu wa ta'ala guadin ang mga para sa alungan to masasalapot ano pa masasalampot lupapak apaman na tigu Allah subhanahu wa ta'ala akakukuluban sa malibutan. Agi paman na mapambetad na giyang kuto ang mga kafir. Why? Tigu Allah subhanahu wa ta'ala sa surat Al-Isra. Wa nahsuruhum yawmal qiyamati ala wujuhihim. Apaman na mika kamangairan sa mga buntaliran. Gin suka pengaluya tanurun kagin. Sa mga kafir na tigu Allah palimud na misiran si kuano nga na mauri. Ala wujuhihim. Apaman na mikakamangairaw sa mga buntaliran, umyan ang mga buta, wabukman ang mga umaw, wasuma ang mga bengal sa giyang kuto apaman na mas Allah. Yang karata-rata ini pa. Yang karata-rata ini apaman na buta na giyang kaya mapambutan o mga kafir sa lumana mo. Miami tanong kagiya agyang kaya panganay aklas yung mga tao na maduduin ni kufar adalim abu muwahid adalim apaman agiran so tingtanwa pakay sa niyan sa Allah pagiging benar niyan sa Allah subhanahu wa ta'ala ugain nalalaliman niyang buwag ginawa niya na may isa sila na bubiyang kaya mga kafir matitimo sila tigo mga ulama agyang kutuwa tawa makapaparati ang ugain na danyan ng galubaka sa tarutong suwaga mantaro Islam fakadakila inna man qala la ilaha illallah na namiyatiro at yung mga ulama agyang kutuwa mga tao amiyatiro yan sula ilaha illallah kaya sinusiyan yan na tunay nung taswa Allah subhanahu wa ta'ala la yantakisu ala wajhi na di kepato ang mutalian ay manan yan na adun ko na riwaya hadith ami'alo ya sumanga wahid mga tao paparati ani Rasulullah na dira paman keswa sumanga kafir abayra na paman nakika mga buntaliran wakila bal yuhsaru mithlahum na ikadua tindugo mga ulama na ayad na kapaguyagaw Allah subhanahu wa ta'ala sa giyang kutuwa mga tao mga muwahid na langit din wayamanan yan na mga kafir Allah kaysa isa giyang kutuwa paman na kafir agus wayamanan yan na mga muwahid apaman na dayrang buparati asa tarutup suaga mataros ayamanan yan na may kakamanga panabuntaliran nagupaman na kesuairan sa diyang kutuwa masa na kebutasiran na paman na kedasiran sa kanag na mga umaw siran pa na mga pipisiran pa na mga pagarian liannahu ma'arafa al-haq aya sabab at mga ulama sa kinagini na nagyang kutuwa mga kafir nakagi paman na kiyato kawan iramin sebenar
thumma a'rada anhu orian yan natiani kuda niranagi ang koto abna nanako na paman na manutano mambu paman na pamimikiran kaya to kawan naka aya paman na miftahul jannah aya paman na hunsi o sorga na susamboy ang ugay na ando susamboy ang kung ginawa ka paman na kaya to kawan naka apaman na su Islam na 5 rukun yan ugay na dang kapagintaw na giyang kaya 5 rukun Islam tiyaling guda ng ating mga ulama dito ating mga ulama mananian na su mga kafir agus su mga tawang wahid na isa-isad na paman na mapambenta nila sa giyang punto amasa kapag yung kakiran wallahu subhanahu wa ta'ala ato na idalil ay dalil lagi po ito akataro na bitanwa Muhammad mudminul khamri in mata laki Allah ka'abidi wathan. Yang koto at nabitan wa Muhammad atawa mapasangi kay nam sa pakabrag. Mudminul khamr. Lalayo nagyang koto akapagi nam yan sa pakabrag. Kamada ka nakatawan tanong. Ayaman na niyan na mga Muslim ugain na paman na pagi nam sa pakabrag. Ada man nagatong tanong Muslim ay dagangan niya na pakabrag. Uy, ayaw ya ganyan nakandilang sa pakabrag. Adang panapaman na lawan sa kapaman ayan na pindugang yan nagyang kotua pagkabinasa sa giyang kotua pamikiran o ayamanan yan na mga kangudaan mga Muslim. Uy, natin nabitan wa Muhammad mudminul khamar yang kotua tao ama pasang ikapaginom sa pakabarag in mata na amay kapaman na mata yang kotua tao ama pasang ikainom sa pakabarag laki Allah na ayakip berat temuin yang si Allah subhanahu wa ta'ala ka'abidi wathan na lagi diskanian dan wayamanan lagi diskanian wag yang kutua mga tawag simbo sa barahala kisa sira din sa pamanna antunay mapumbeta lagi yang kutua mga tawag mga darwak ang mga Muslim nagitud ni pamanna mapumbeta demang ku mga kafir ka'abidi wathan atin nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam lagi na mga pagaya anda mga tao at tingta paman na ating nayak yang pilih naman na yang kayari duwain yang kayari duwain na paman na bulong kaya sa puso o di daan to na yung bulungan nila no paman na giyan na kanaba tingin na yung pakaberg kapaman na pampainit ng katawan yang kayari duwain mga pagan tingnan bitan wa Muhammad itinugan kullu muskirin haram lang wana tinguna bitan wa Muhammad apakah bergena haram rangkul aki aku kumuna bitan wa lang apakah bergena haram wa kali apaman na api apa nagyang ko to apiya kay itu mo ina man akaw na tinguna bitan wa Muhammad kullu muskirin khamr wa kullu khamrin haram yuti lapya tagyang ko to hadis ayaman na to na tinguna biya kullu muskirin khamr lang apakah bergena na aya paman na agyutip betuan sa khamar aya manan yan na khamar nagyang kotua may tubo sa gyang kotua khamar na haramatu labitan belagi dua ya ini na makaw na isa ka saribut ini na makaw na aya manan yan na isa ka tagay yang kotua mi itu abaswa tagay na titan wa anta ka ini na makaw na isa ka baso anta ka ini na makaw na isa ka buti o di nagyang kotua aya manan yan na miya kalala pamilya paman na buti na malagid na giya po ito akaharam yan mga kapag. Naupo ng gila tanong pagariya. Adi paman na upo ng gila ang tanong yang kaya paman na kapagaw mautaw sa mga nabori. Ami kaka mga bunta niyan. Nagupaman na kedan sa kailay, kedan sa kanagagupaman na kedan sa katero. Napanang gila ang tanong pagipata na pitero na bitanong Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudminul khamr. In mata laki Allah ka'abidi wathan yang kutwatawa mapasang ikay naman sa pakabarag na ubas kanya na pamaatib namin pamanna kung kapatay namin pemberat tuway niya suwallah na bakalang idus kanya sa yang kutwatawa pisimbo sa barahana okay natin mga ulama naman sajada lillahi sajda sa tawag man natin mga ulama amya kasubci huwag ka sa isa-isami ay manalian na miya kapanagbayang sa miya kasuluci ko Allah kadalayan takis na paman na diya tigyan na kebatuan yang kuntu ang talian wa kaifa yantakisu qadwara takrimullah anda manay tigo mga ulama ka kebatuan yang kuntu tawa miya kasuluci ko Allah apa man na tigo Allah
Agian koto amia kasujud, buntala amia kasujud. Saya mananya nasi iku Allah subhanahu wa ta'ala nadiskan yan din pamagian kaya pamanna buntala amia kasujud si iku Allah subhanahu wa ta'ala nadidin na pamanna kaptana apoy unaraka jahannam. Koto pamanna yun titingo mga ulama adu opitin negaliran apamanna benar din apakah na benar na pamanna ayakeso o mga muwahid apaman na mga baradusa, mga muslim na baradusa na lagi nila din su kafir apaman na kapatwa mga brutaliran nagukudan silang sa kailay nagwayamanan yan na kanag agu mga umausiran adong pamanating mga ulama asum wahid na paman na di kapatwa brutaliran paman na iba apaman na sala kauman apaman na mapupunta sa giyang foto masa ato na ikadua mga tao natigo mga ulama awahum ahlul yamin yamshuna ala arjulihim siran su mga tao matatampar sa kawanan apaman na sumyaw na digasimi na sayo mugurutan wa si Sheikh Abu Layth Abu Rayyan na napaman na piano tulidan si rakatan wag yung to apaman na mga tao ang matatampar sa kawanan nagyang kaya mga tao ahlul yamin na pagambut sila ng mga kumuriran ala arjulihim nayamanan yan na pangalalakaw sila. Kau tu hindi ka pakapida yan. Apaman nagyang kau tu amiyaw na piyago sa itano na pangadula sila na may kakamang abong taliran. Yan kaya mga ahlul yamin, ikadua klasya mga tao ko yung siya kumur na pangalalakaw sila sa yamanan yan na kalalakawan naman. Ato na ikatalawa mga tao. Ako yung sagyang ko tu amas akapumuyag Allah subhanahu wa ta'ala. Natigo mga ulama al-sinfu thalith wa hum fi'atur rukban la yamshuna bal yuhmaluna 'ala an-najaib wa hiya nuqul jannah al-bayd 'alayha rihalul dhahab. Dia kaya mga tao na kuyang sila na sa mga kubur pagabot sila ng mga kuburiran na mga pagarya na yang kuto kapakabutiran ng mga kubur na napaman na aalaw siya ruwagyang kutuwa paman na mga unta. Agyang kutuwa mga unta na unta sa surga. Apaman nagyang kutuwa pagdaanon. Agyang kutuwa paman na ato na ipetusta sa agyang kutuwa pagdagun si kukuda. Gina paman na pagdaw na agyang kutuwa tao. Ato na yung maranaw to agyang kutuwa kuwan. Siya. Auto. Ayaman na nina siya. Agyang kutuwa siya iyan. Napaman na ayapan napaman na siya iyan na bulawan mga pagdaw. BIP aging kaya mga tao. Siya aging kutuwa paman na pagdaniran wa hum fi'atun rukban yang kaya paman na tigo mga ulama ang mga tao na paman na pangadaan sila sa giyang kutuwa paman na kakuyang ilang sa giyang kutuwa mga kubur layang masun na di sila din nagpakalakad apaman na di sila nagpakalalaon bal yuhmaluna 'ala an-najaib napakapudaan sila sa giyang kutuwa paman na mga unta sa surga al-bayd apaman na ay mga kulay niya na mga unta na mga puti-puti agiyang kutuwa mga siyan na siya abulawan ng mga pagari Allah yaki mga pagari ay pinamarantan ayaman na niyan na pengening tanu si wallah amau yang tanu sagian kutuwa mga kumutanu yang kutuwa masa akapli muda wallah subhanahu wa ta'ala si mga kadanian na yakapakampun tanu sagian kutuwa mga kumutanu na aalaw tanu agyang kutuwa yamanan yan na mga unta sa surga mga pumuti agyang kutuwa mga siyan na mga bulawan mga pumuti apaman na dukaw di tanu din pangalalag kita nga man nakapakapmida yan apaman na mga tao ubatan udon baka pumimili alito mong tano sagyang mo to ami kakamang mga bunta na tano anta ka plalakaw tano sa ayay plalakaw tano nagyang kaya mga skay tano anta ka paman na batan udon baka puda sagyang mo to amasa akapakabutan sa sagyang mo to na siyempre upama ko sumapi pamimikiran natigtan no si tanong sagyang mo to makapuda kaya man niya na dikerasay nagina ng mga pangani o kabayatan mo paman na espesyal lagi ang kuta treatment tertanu sa alungan sa agi kuta alungan na mori na panamarantan wag yung kaiagamatan ng Islam. Mata sa tutulan ng mga ulama sa agi ang kayayamanan niyan na nabitira sa agi ang kaya paman na
kapruran na sa giyang kuto ang mga mu'min sa giyang kuto kapakambutiran sa giyang kuto ang mga kabubuhay. Tigong mga ulama giyang kuto ang mga tao na fatati ila kuburihim annuk. Penutul ng mga ulama apakaw maatigiran sa giyang kuto ang mga kuburiran. Agya kuto ang mutuan sa annuk al-bayd amaputi apangayaman. Alayha rihalu zahab agya kuto siyayan na bulawan. Fatastaqbilum fayaqumuna min kuburihim. Na may kamay layag yang kuto ang mga mu'min na makatindir sila sa giyang kuto ang mga kuburiran fi sakinatin wa tumanina na lumilintad sila na gurumaran na mga ginawairan la yafza'una idha faza'an nas nagyang kuto ang mga mu'min na disiran din ang pagagdam sa kawan nagukalak amay kagyang kuto apaman na masa kenak sa mga tao nagudisiran din natin mga ulama pagagdam sa yamanan yan nakasendit amay ka makasendit agyang kuto ang mga tao yang fuduna turaba ala anfusihim yaqulun alhamdulillahi alladhi adhaba anna alhazan paman na penalamatan nila sa Allah pudi nila sa Allah subhanahu wa ta'ala sabab sa agyang kuto ang miyada kiran kung mga ginawairan agyang kuto paman na kawan ng agyang kuto akalat. Ginalati mo mga ulama so al-muqarrabun, humul muqarrabun, naginan sa mga tao, adik sila di po pangarani sa iku Allah subhanahu wa ta'ala. Paman nagyang kuto ating tanwag pagkadaan sa unta, ang mga tao, nasiran sa mga tao, di po pangarani sa iku Allah subhanahu wa ta'ala. As-sabiquna ila al-khairat, ikadua sifatiran na mga tao, di rin di pagura-dura na nagyang kuto ang mapia. Ato na mapia, mapaman na ipananawag sa sambuyang na ilay kayamanan yan na miya kauma sa masjid. Sabi ko na ilal khairat, paman na ayaw pa na namaranan yan, nagyang kuto ayamanan yan na mapia. Nanto na paniunaan o sambuyang na mapia. At imulabitan wa Muhammad ayaw lububayan wa Allah subhanahu wa ta'ala galabak na as-salatu ala waqti agyang kuto sambuyang kukipitin digunutaw si kurasyan. Amay kapaman na ipananawag agyang kuto jihad na paman na sabi ko na ilal jihad paman na agyang kuto pinggel bagya sa jihad pananamaran niya agyang kuto jihad o di na anto nasa na paman nagalbag mapya na pananamaran niya natin mga ulama latali man sahiru fi ta'ati rabbi man nasu na imun giyas sa mga tao apaman na miyat tuday siran sa agyang kuto apaman nakapsimbo iran sa iku Allah subhanahu wa ta'ala sa giyang kuto masaki tutulungan sa mga tao. Agib sa mga tao ang masaki katiradyo. Apaman na usa sa katano nakitutulungan tano. Kada-kada tano aturog sa iku mga kagagawin asiran na isiran di manambuya kung mga kagagawin. Si ibu sa dunia mga pagarian namin yung mga katano siran na guguro kanilang sa Allah subhanahu wa ta'ala sa iku paman na mga tanatanawa kagagawin. Uwi na sa katanong ng muna kasasarapan tanong sa giyang kuto ang mga tulong tanong kapagay panagyan kuto ang katutulugan na katanong nalita nun miyaw maswa kato fajar nalita nun ng paganaw sa yan na kapaganaw tanong na sumugan na swali pa na ande man na yamang ipaman na kapakapuda tanong sa giyang kuto ang utang amay kapaman na ipaman na sifat tanong apaman na tuturugan tanong na giyang kaya mga tao makapuda sa giyang kaya mga unta pagalaw sila sa giyang kuto ang mga kuburiran lagi sila di manambuyan si mga kagawin. Siguro mga ulama wala taliman waqafu yatahajjaduna fi junahil layli wan nasu fi maladhatin sadirun kaanna hanu salaf ayat ting mga ulama tutulan yan na lagi dagyang kaisa ko mga salaf. Yutilu qiyamal layli wa kanat ibnatu sagira. Paman nagyang kaisa ko mga salaf apaman na mu'min na mata sa giyang kuto adin niya di kapanambayang siya kung mga kagagawi. Naad na wata iyan nabubay, apaman na kababantayan iyan mismo siya maiyan, na ipkapadiyan na giyang kuto amaya sa giyang kuto, apaman na kata sa giyang kuto adin niya di kapanambayang. Na inipakay sa iyan. Inipakay sa giyang kuto, wata ba isa giyang kuto amayan, at igay na ama, inong kabsaya susuan. Inong kay niya na niyan nararasay ang ginawang ka. Na tingagyan ko to apaman na tingagyan ko to ama sa giyang ko to watayan ya ibnati rahataha uri tigadahay paman na ikaritan ko
ayat tina kabayakan lagi yang kutu akapakadeke amu yang kutu akamapian sa yang kutu masa akapamu yang Allah subhanahu wa ta'ala sikumangat naginan tigo mga ulama falyuhanni'u al-ana wal yan'amu birrah pamanna panab dari utaw sa isang kaya masanian apaman nagyang kutu apaman nalimu Allah subhanahu wa ta'ala kapakadeke wa tamayyusil makanatir rafi'ah nagubiyang kutu akapili anyan sagyang kutu apaman namapu adaradat sagyang kutu amasa Petro nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuhsharun nasu yawmal qiyamati thalathati asnaf yakutu abiyatan wa kagiya aki apakah bebetu mga tao sagyang kutu akapaguya gagiran Allah subhanahu wa ta'ala nagi dilian Tigo nabitan wa Muhammad pelimudin wallah sumanga tao sa alungan na mauri at talo abang daniran. Sinfun musatun. Apaman na paganayro na tigo ng mga ulama klasi na klasi ang mga tao ang musap lalakaw. Wasinfun ruhban. Ikadu ang mga tao na pakakukudaan. Wasinfun ala wujuhihim. Na ikatalo ang mga tao nagyang kutu at tingitan wa ikakamangairan ang mga taliran. Faqalu ya Rasulullah pitru mga sahaba si nabitan wa Muhammad hay Rasulullah wa kayfa yamshuna ala wujuhim antun adni pamanna kilala kauniran unina kikamanganiran sagyang kutu mga buntaliran pitru nabitan wa Muhammad innal ladzi amsahum ala arjulihim qadirun ala an yumshiyahum ala wujuhim mata'ana Allah subhanahu wa ta'ala askamnya ni pakaguga pamamna miagugan niya na miapakalalaakaw niyang siran sa dunia sagyang kutu ang mga ainian na nakugan niya na mambu sagyang kutu ang sa paman ayak man at kilalakawiran ayak kika mga irang pamanagyang kutu ang paman na mga butaliran Allahumma iligas talawun Allah subhanahu wa ta'ala sama nuto mga pagariya na miapanutul na katano din uwang gamatan mo Islam aging kutu ang mga pagkatanda priparaduan tanwa ina ni mala apun para dua isumpat tanu paman sagyang kaya paman na tutulan tanu sa alungan na mauri ila ay nayadhamu andi tanu biskalimu apa kaisa andi tanu bisari kalimu anu no sare yang tadi tanu malu sa padang mahsyar itu lagi no kira padang mahsyar anu na andi tanu biskatimu sagyang kutu paman nakapelimu dara katanu Allah subhanahu wa ta'ala ila aina yadhhabun gigo to apaman na kakuya mo mga tao apaman na pedikiran apaman na mi kakamanganya na buntanya na pagpasnya na wande anisu odi na gigo to aplan na gande siransu gigo to apakapuda na siransu nandi tanu sari mabusu anu tanu kelimu na tigo mga ulama yaqumuna min quburihim na may kating mga ulama ang mga tindong sila ng mga kumuriran muttabi'ina sawta da'i na pugunutan nila nagyang kutu apaman nalalis nagyang kutu apananawag anda pananalo nagitod niya manan yan na sumaniran yaduuna ila haythu yajma'un yang kutu ayamanan yan na pananalo naya pananalo yan na tigyan na paman nas ikanu ketim dagit no pamagidan na paman na mga gaid apa na nalo niya sa mga tawas italo puti-puti sagyang kaya daro nagitud ay mananian na kupasangan nagyang buto ay katalo kelas yang mga tao kagi paman na mga buta siram tidak nakila nagyang buto paman na mga say na mga umaw siram mga umaw di siram na pangisa are koringit nagyang kaya kaplalakawan di na namin pangisa ginawa ira kaya na siram mga umaw mga pipi apa man na dito ni silang mga sasakro sa yaman niyan na paatras silang anta ka paman na mga punol sila didan din nagkinigagyang kutu apa man na pananan wag yang kutu pananan wati na sitan wag iketim way na napaman na mara sa mga pagarian tigo mga ulama fi ardil mahsyar wa hi ardus syam Filastin si italo ko nagatimu sa yang kutu adarpa si isa sam darpa asam aginan su Filastin agian kana na yaman niya ni mantu Filastin nasantan wa kay mga pagariya ketimu agung ketimu santan utimu Allah subhanahu wa ta'ala la ulam wa qadniyan nasan ketimu sa yang kana na arti Filastin ay mantu mo na pananamara na yang kaya mga Yahudi aguni na yang kana na mga Yahudi na kanabay na darpa
na iman to na may to na paman na miyakwayan nagyang kaya paman na luma Filastin, apaman na mga Muslim na miyakay ito agyan kung ito adar pa. Uwe, dadaan po amasa na kedesiran sa. Uwe, adin po amasa, apaman na pagkabulo na mga Muslim. Pagkatuon sila sa emanan niya na titu-titu ada to. Ako paman na kaumpiyan sa mga ginawiran. Ama pa na naman nagyang kaya titu aparatea. Nagyang kaya emanan niya na mga Yahud. Adi pamunos iko paman na mga pagalitan ng mga Filastin. Na sa paman na puri masa na sirang pumaniyaman niya na pulmuno ng mga Muslim. Tama sa denda tepo kanilan. Tepo sirang ko mga kayo. Tepo sirang ko mga ator. Na paman na dia ko tepo kanilan na tuluan niya sa Muslim. Hey Muslim, nakataya sa yamanan na Yahudi at tetap pukurakan na yamanan na sungay ka na bulo ang nagyang kaya Yahudi. Agina ni paman na kulaw na sa game kontra kiramasa. Sa iman to na paman na itong mga litano, asuna nga pagalitan ng mga Muslim sa Filastin na yamanan yan natabang sila ng Allah subhanahu wa ta'ala. Si itano ko nagkatimo sa giyang kutuano pa mahsyar. Apaman naging ayang araniya nagyang kaya Filastin. Ayang dali nagyang kutuakatir ng Allah subhanahu wa ta'ala sa surat Taha ayat ay ka magatus aguwalo at Allah يومئذ يتبعون الداعي لا عوج له وخشعت الأصوات للرحمن فلا تسمع إلا همزا سيقول قلت ومسا يتبعون الداعي نتنق نيرا نجيان قلت وقال نواك لا عوج له أدى آيامان أنينا ككوري-kuri آيامان أنينا sansapan anan wagyang qultu wapamanna kunanawag nagitu di matutun jutan wa khashatil aswatu lirrahman na parandagan nagyang qultu mga suara inunta suaya manamian na suara wallahu subhanahu wa ta'ala na ayabu apaman na kedeng sagyang qultu masa nagyang qultu hamsa dalapa yang qultu emananya na kapilala ko bangataw yang qultu emananya na dalapa kagyang qultu apaman na mga ayam akapun anu mga mu'min hamsa ayabu apaman na kedeng sagyang qultu masa na dalapa. Tigo mga ulama agyang kaiyadar pa asyam laha fadlun adim na piyakalabinan wallahu subhanahu wa ta'ala. Fakat ikhtaraha Allah nagina ni pinili wallahu subhanahu wa ta'ala. Agugina ni tindu wallahu subhanahu wa ta'ala darpa. Bianna ardul mahsyar agina ni paman na lupa apaman na pelimunan wallahu subhanahu wa ta'ala siku mga kaadanian. Wal mahsyari fi agina suma paman na darpa apaguyangan wallahu subhanahu wa ta'ala siku mga kaadanian yasyami'ul alamun nasana ketimu-timu agyang kutualang ulanguan o kaadan wallahu subhanahu wa ta'ala. Ina ni paman na paganay kapakalalabiyagyan kaya Filastin. Ikadua, wabiya yanzilu Isa bin Maryam na sampan sudar pa ayamanan yan na pagkatulong sa Isa alaihi salam. Katawantan Rasul Isa alaihi salam na kanabas kanya na miyapatay yung kaya mga Kristiyan. Wajang kaya paman na mga Yahud na dayran mapatay sa Isa kagiyang ko to ayamanan yan na kambubayranon na inipulos kanya ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sa akin na gawin na ayamanan yan na turun sa Isa alaihi salam. Turun sa Isa alaihi salam na ayamanan yan na sis kanya na pagkatulong sa Filastin. Wajang sa kanya na pagkatulong sa Filastin. Oy, turun niya kaya tutulan at yun ay nokon yung simba pada penayamanan niya na pulmuno niya dilagyan kaya lamu-lamu ng mga bubuy apaman na pangarerin niya siya kung mga tao apaman na gito ako niya pansubuy sa mga Muslim lagi paman na ke-Muslim sulang-ulang paman na mapakapendeto iyan ang iyang kutwa Islam sa iyang kutwa so Isa alaihi salam Allahu alam na isang natutulan ng mga ulama na sukyan na ganiyan saya mananian na makalalabiyag yan kanya umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malakalabiyag yan kanya umat Muhammad na piyang niya si Allah ang beluskan yan umat unang Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ito yung ginawan at na mga pakisa at antay nabi at meloy umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam Nabi Rasul Isa alaihi salam. Kaya semuanya Rasul Isa alaihi salam nabiskan yan na meluskan yang penaumat ulamitan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, anto na panipaman napakapakalalabiya Filastin. Na tinawamiya yuhlikullahu al-Masih ad-Dajjal na sampai nagkabinasa sa Masih ad-Dajjal. Sampai na yamanan niya nagkawafat o na
kebunuh Masih Dajjal sa arda Filastin. Nah, penutul ng mga ulama, amay ko na sa mga tao na makabut sila sa giyang kuto ang mga kuburiran, apaman na ayat ng unutan nila na giyang kuto ang pananawag, yashabu kullan minhuma malakan, na umani isa si mga kaadan wallah, na adna may eskorton o na adna makababantay na dua malaikat wallah subhanahu. Umani isa rakatan, ayaman niya nasakan, si Ustad, si Kadiyali, lamun tanunun, so mga nukostan, wayaman na niya, nakadag lagi ang kaya mga kaadan wallah, na may kapaman na makabuhat ko mga kubur, asumusiran sa ayaman na niya, na ardal mahsyar, na umani isa na adna yaman na niya, na tumiti kayo, uli na paman, sa giyang kuto paman na mga pipiya agal labag umumin, agus mga rarata agal labag yan sa giyang kaya. Dinan sukiraman katibin, ayaman na niya nalita no sila nakila iman to. Sabi ang kaya masa, ang galbang ako sa mapya na isulatiran, ang galbang ako sa marata na isulatiran, dita no sila nakilay, yung kuto amas akakuya no tanong na sila niya yaman na niya na maka-escort rakatan. Kagiskan sila naman, imata ko sa iya mo ito, ang pinagkakatan sa kaya dito. Sila ni mata, ano yung nakatawa, may susulatiran na isulatiran. Ayaman na nila na si Fulan na pisumbo niya, si Fulan na mitros sa mapya, si Fulan na manaya-manaya. Ano po man absoluta, si Fulan na yamanan yan na kataya supinggal bagyan, miriba, midaramat, miyagang sasambayang, lango ang tama na barat, agalabag. Na isa surat yan, na amay ka magpaguyagan ng Allah sa mga tao, sa kapalimudan niya nun, na pamanag yung konto ba, o no talira na niyang konto at tao. Pasay ko niya sukuhu, paman na sila ni mananian na tumatanong sa giyang kuto ang mga tao, kung sila ni mababalo ya saksi sa giyang kuto ang mga tao. Peter Allah subhanahu wa ta'ala, waja'at kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid. Sa giyang kuto ang sa ating Allah na pag-umag yung kuto umani barang yawa, umani tawa paman na kiyaman sila sa yawa ma'aha aunutan sa kanya na giyang kuto ay mananian ng mga malaikat, apaman na yuti paman na tumanor sa giyang kuto paman na ataw wasahida ko sila ni mababaloy ang mga saksi. Yakula nila muna sa mga malaikat na ayanilan dito sa giyang kuto ataw, hada yawmuka alladhi kunta tu'ad. Giyaman at tigiran sugaw iyayaman at yan na pagkaikatiyarang kaw, apaman na pagkaikatiyarang kaw na kapasang yan. Tu'adu kayo tumaanan il-mukarrabina wa ahlul yamin. Nag-iyating sugawi paman na sumanga tawa mito pakaran sa Allah na para nagsira na upang ang ginawairan na upalira panagyan ko to ahlul yamin mga tawa tuman para sa kawanan wa yudara ni zalimin al-mujrimin bilwail. Nagugiyapan sugawi mananian na pumakay-katiyaran suwayamananian na mga tawa liyalimira na mga ginawairan mujrimin na mga tawa mga darwaka bilwail paman na pikiktiyaran kira nagyang kuto paman na marata akululo saniran wasu al-aqiba agina suwayamananian na apoy kunarakajihan agina na paman nagyuto ibtaro ng mga malaikat iya manarin sugawi yayamananian na piyakiktiyaran kalog buwagamatan na isang pagtanong, agyan kaya paman na walhaso yakunu li jami'il khalay. Yan ko ko nakapalik ko na nakatan wallah na kanababus sa mga manusia. Lang hindi nakadin wallah subhanahu wa ta'ala. Lang nakadin wallah. Api man sunyo kilay na kinimusagyan ko ito. Padung sa mga malaikat. Lang hindi na maranaranaw. Kadin wallah paman na piyasiran wallah sariyawan na kinimusagyan ko ito. Paman na mahsyar. Tigo mga ulama, yajma'u Allah Ta'ala al-khalqa fi sa'idin wahid. Tigo Allah subhanahu wa ta'ala ang iyang kuto alam unang walo kaadun yan sa iyang kuto ay isa-isa darpa. Padalawat tigo mga ulama sa mga jin. Sa mga jin na paman na padutano sila na katimuro. Wal ins agus sa mga manusia. Wal bahaim agus sa mga binatang. Wasiba ang giyang ito paman na mga binatang paman na lagi do mga arimaw, lagi do mga tigri giyang ito paman na mga pangayaman na mga rarangit. Watayr nagugiyang ito lang wano klase ayaman yan na mga papano. Wajami al-khalq lang adin wallahu subhanahu wa ta'ala na kelimut sa giyang ito ayaman yan na darba afinasya.
Wa tanshaqqu as-samaa'u dunya fatanzilu malaikatuha. Nagkalakaan ko lagi ang kaya langit mga pagariya. Kalakaan lagi ang kaya langit natulog sa mga malaikat wa Allah subhanahu wa ta'ala. So mga malaikat wa Allah napaman na kebetulan silang penagaling sa diyang kontuayamanan yan na masakit. Wa tanshaqqu as-samaa'a ath-thaniya wallati taliya ila as-samaa'i as-sabi'ah. Apaman na giyang kutu apaman na kanakaan supagan na yung langit. Napalak apa man nagyang kutu ay kadua langit. Taman sa makaumati mga ulama sa giyang kutu ay manan yan na ikapito lapis sa langit. Fayanzilu ahlum minal malaikati wa hum aktharu minal insi wal jin. Napaman na at tumana nagtumuro nagyang kutu ang mga malaikat wa Allah subhanahu wa ta'ala sa giyang ayayamanan yan na langit. Aayang kadakaliran na mas madakalasiran alin sa mga manusia ang usayamanan yan na mga jin. Wa min jami'il khalqi fayuhituna bil khalaiq. Napaman na mas madagal silang pinadigyan ko ito ang mga kadin ng Allah subhanahu wa ta'ala sa iyong kaya niya o ulubang na amay ko nakamakatulong siran payuhito na bil khalaik na silang ko niplimit sa iyong ko ito ang mga kadin ng Allah subhanahu wa ta'ala. Apaman na sa mga malaikat na palibot niran ang iyong ko ito ay mananiyan na mga kadin ng Allah subhanahu wa ta'ala. Dati ko mga ulama afala mafarra yawmidin wala mahrab na daagong palaguyan Sagiyang kutuwa masa na din amay kapaman na makalibot sa mga malaikat wa Allah subhanahu wa ta'ala na din na pulagoy yan mga pagarian. So yamanan yan na mapipigil yan na pulagoy na din na pulagoy yan. Amay kaya yamanan yan na mayakakuliling sa mga malaikat wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ang tunay dalila punong sa mga malaikat natin wa Allah subhanahu wa ta'ala sa surat Al-Furqan ayat ay ka-25 وَيَوْمَ تَشَقَّقُ السَّمَاءُ بِالْغَمَامِ وَنُزِّلَ الْمَلَائِكَةُ تَنزِيلًا. Sagiyang kutuwa mas ating Allah subhanahu wa ta'ala na mga bubunsad sa langit arak sagiyang kutuwa gubun. Mga bubunsad sa langit arak sagiyang kutuwa gubun na yamanan yan na tumurun sa mga malaikat wa Allah subhanahu wa ta'ala aman silang sagiyang kaya paman na lupa ta sa sampur natin wallahu subhanahu wa ta'ala apaman nakapakatulong. Balong kaman natin mga ulama ayamanan yan na pumimikiran nagyang kananapuntan ayamanan yan na margin watilkal umamul qadima ila rabbiha apya panagyang kuto apaman na miyangaw na antano ang mga umat na paman na pagasumas kanya nunina paman na miputunayan din sukadan ang tanwa rabbul alamin apya panso paman na mga paapaman na mga pangangayaman watuyo lang gusto ayamanan yan na mga papano so mga gina gusto mga manusia tamam kung mga yaadus gusto maadus na pangaumasalan sa kanyang kuto ayamanan yan na gawin ay katur wallahu subhanahu wa ta'ala atina wa ma min dabbatin fil ardi wala ta'irin yatiru bi janahihi illa umamun amsalukum ma farratna fil kitabi min shay'in thumma ila rabbihim yuhsharun. Dapat natin wallahu subhanahu wa ta'ala kaada na kulupa pangangayaman na kulupa ang wayamanan yan na mga papano kaya ay playo ginagyan ko to ang mga papakyan inunta na paman na lagi siran ang mga pagtaw daman natin wallahu subhanahu wa ta'ala yaman naman inindirayno na miya paman na matatamusin kita masyay thumma ila rabbihim yuhsharun nalang wala na natin wallahu subhanahu wa ta'ala na paman na palimudin na bisiran ay panakatir wallahu subhanahu wa ta'ala wa min ayati khalqus samawati wal ard padisatan da wallahu subhanahu wa ta'ala na sukian na niyan siku mga langit tamusu mga lupa wa ma batha fihi ma min dabati wa huwa ala jam'i idha yasha'u qadir tamusulang ulang wan umatitim kadin sa giyang kayayaman niyan na nalangit tamusu lupa na igina paman na kabayam yatim wallahu subhanahu wa ta'ala aplimu na misiran na kugam kutu akan muda mikiran kautu mga pagalian. Tigo mga ulama idan kullu makhluqun sayati dhalika al-yawm la ulang wa nuqadnu Allah subhanahu wa ta'ala nabaqaw ma sadyang kutu agawi paman nabaqaw ma sadyang kutu agawi yakaplim daw Allah subhanahu wa ta'ala kullu mutakhaffafun sayadha apya panagiyang kutu alikilay na paman na kupaya ada mga kadnu Allah subhanahu wa ta'ala ditanukilay ugain na paman na pagagumong pansadyang kutu paman nakaplim daw Allah subhanahu wa ta'ala kullu ghaibin sayauud namun paman na migugayb na paman na miyada
na pagkakasuyan ng mga ulama. Kullu maitin sayaqum la mulang wa yaman yan na beran yawa am yawafat na pakatim bilusiran din ang kuya besiran mahma talat bihim hayatuhum wa mahma tadat bihim ajaluhum ayaman yan na api yakiyat yang koto ayaman yan na kauya buyiran na mataan na paman na panimun besiran wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mga pagariang siya tanong teman na yang kaya yaman na ditanong di kapamagusay kaya insyaallah na itataros tanong na yan sa ipayaman na yan na mga pagawras tanong oman alungan na arba na paman na ditanong di mamagusay tumudang yung kaya paman na ditanong di kapamagusay sa yung kaya paman na alungan na mawin kaya sa inyo yung paman na pagawiyang sa yung kunto aparatiyatan sa iwa Allah subhanahu wa ta'ala kuyang yan yung kunto paman na aparatiyatan sa iwa Allah paman na balas panalamatan mo sa sa yamanan niya na dali mapakan renon yung ayang mga pagariyakan na yamanan niya na imantok manikela yung kiran na yamanan na panalamatan mo sa Allah subhanahu wa ta'ala kaya manan niya na miyakap na masay tanukman umanda na yan ang anaruan na itanong di seminar nagwayaman ang panalamatan na kanagyan kaya mga pagariyakan na yamanan niya na masusuportera nagyan kaya seminar di sila din ang mga pandadayron malagi ng paman na ayap itong pungiranon nagyan mo ito sugan na pangiran ang nakasunang pangiran panganin mo si Allah subhanahu wa ta'ala amang burga nila nagyan kung tuwa balas amala nagwayaman ang yan naskisiran mo pinsabihan kung tuwa yaman ang yan na ikatulong ang mga tao ang makambut ng mga pungiriran na pagkadal silang sa kiyang kung tuwa yaman ang yan na mga untas ala paman na mga untas yung surga apulang nila nagyan kung tuwa mga tao panganin taro si Allah pala yung tanong na yaman ang yan mapag na kumalubulag yan kung kapamagin tumarapatan ng Allah subhanahu wa ta'ala ilidas taro Allah sa kiyang kung tuwa yaman ang yan ang pagkabubuta pagkabubalo yung mga umaw sa anuan na mori na napaman na ilidas taro ng Allah subhanahu wa ta'ala sa katanong lang ng mga Muslim so yaman yan ang mga pamilya tanong sa mga Muslim sa mga tuwanay tanong panalamatan na kanagyan kaya paman na mga bayi paman na mga pagdarino na di mga seminar sa kaya di tanong na seminar sa mga pagaritan o yaman yan si tanwiran po masay sa kaya ulay sa ngibulkan wasalamat nagwayaman yan na napulusir ni wag yang kaya paman na binitan o ang madagal panganangon sa katayan yang kaya pagariyakan na natuwag na kan as kami panipakapamangusay talo at pananaguras talo pamakin kita no yang kaya pagariyakan na aling si Syekh Olubi Pulis. Allah bilang sebenarnya syaitan lebih. Una bilang Bishop siya niya sa mga tawag sa